someone who wasn't getting over you. Hi guys, nandito ako ngayon sa Jollibee. Solo flight kakain. So ayan, kain tayo. Tubig kasi bawal ang soft drinks. So dahil humid, mag-sundae muna tayo. Tapos, spaghetti. At saka, chicken na may rice. So, tara guys, samahan niyo akong kumain. Mukbang daw. Gutom na. Wala, bukas ang bag ko. Pray muna tayo. Thank you Lord sa pagkain ko. Sana yung magbigay ng kalakasan. Aming pangakawan. Sa inyo po kami gagawin. Marami pong salamat sa blessing. Solo flight, solo flight. Nipis na kanilang kutsara. So, ayan. Kanina guys, diet ako. Kasi 2 itlog lang kinain ko. Tapos ngayon, gumala. Ito lang munang mag-isa. Kaya ito, Jollibee muna tayo. Unang subo sa inyo guys. Ang init. Para tayo na sa Pilipinas. Sobrang humid. Pala ito. Dami ng pita. Sorry ah. Okay lang po, kain po tayo. Sige po, tapos na. Thank you. Kabayan. Marami din tayong mga kababayan dito sa Kuwait. Release ngayon, so maraming tao ngayon. At yung sahuran nila, maraming gagala. Inuna ko yung kanin guys.
hirap yan ng kutsara nila kasi malambot. May dandahan lang ako kasi baka maputol. Hindi pa ako nagbabakasyon guys, pero napipil ko na yung Pilipinas kasi humid, init, pawis kang maglakad. Dati kahit sobrang init dito, kahit maglakad ka, hindi ako pinagpapawisan. Ngayon, sobrang pawis. Lalabas na yung amoy namin. Kasi humid. Dati wala eh. Hindi lumalabas yung pawis. Tapos na yung kanin natin. So, mix natin ito. Spaghetti. Pahinga muna. Haluin natin. Lakas kong kumain ngayon ah. Kira yung diet ko. Ngayon na paitlog-itlog lang ako ngayon. Jollibee naman. Sayang yung diet ko ngayon. Tingnan mo natin ito guys.
para sa inyo guys. Last na subo. Sinutin natin, sayang. Last na. Ubus na. Spaghetti at chicken. Ngayon, ito naman tayo sa Sunday. Tama sa mainit na panahon dito sa Kuwait. Humid. Mag-ice cream na tayo. Mahirap ubusin itong ice cream guys. So ayan guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin sa magmumukbang dito sa Jollibee Kuwait, banda sa Salmiya. So guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and click the bell button below para lagi kayong updated sa aking mga video na i-upload. Bye!